Kinilala ng lalawigan ng Masbate ang Camarines Sur dahil sa malasakit at tulong nito sa probinsya ng manalasa ang bagyong Opong Setyembre noong nakaraang taon. Sa naging pagdiriwang ng ika-125 founding anniversary ng Masbate, iginawad ang Bangon Masbate Bayani Awards na tinanggap naman ni Camsur Vice Governor Sal Fortuno Jr. sa ngalan ni Governor El Rey Villafuerte. Ayon kay Fortuno, ang pagkilalang ito ay kaugnay ng pagtulong ng Camarines Sur sa Masbate nang tumama ang bagyong Opong kung saan ipinakita ang diwa ng pagkakaisa, bayanihan at pagtutulungan ng mga Bicolano. Nangun ang probinsya ng Camsur alinsunod sa utos ni Gov. El Rey na magpadala ng agarang tulong sa Masbate na hard hit ng bagyo. Ilan sa mga serbisyong dinala ng Camsur sa Masbate ay ang clearing operations, medical missions, air-to-water technology at marami pang iba.